Sana all. Oh my God! Wow! Wait. Hi, morning. Hi! Hi! What's it? What's it, guys? Mark! Sino kaya nadulas dito? May nadulas dito. Ikaw ba? Wow! Piliin mo ang Pilipinas. Kung nga pala dito, nagdala ko ng kondensado at saka pang salad sana. Ano ba? Ano pa sabay kayo po kami? Baka mabasa ano na. Good morning. Hello? Pangalan niyo Hi. Jose. Rizal. Jose. Ay, ito yung mga kasama namin. Suminto muna sila sa munting tahanan ko. Hello? Yung organizer namin. Sir J ba pangalan mo? Sir J o? Serge. Serge. Wala pa kami sa kalahati pero ramdam ko na yung pagod. Dahil mula dun sa jump off hanggang ngayon ay wala pa ring tigil yung ulan. Mas lalong nagpapahirap yung putik. Ayun. Kung sa gi-enter kalisod sa kinabuhi. Gusto pa yung hangin. Huwag makahadlok ba? Yun. Buto yun na. Daanan pa ito ng kabayo. What's up guys? Good morning. Wala pa kami sa kalahati. Ramdam ko na yung pagod. Kakapagod talaga. Promise. Ayun, wala pa yung mga kasama ko. So mula kanina, mula dun sa jump off hanggang ngayon, hindi pa rin tumila yung ulan. Kaya mas lalong nagpapahirap sa amin yung daan talaga. Napakadulas. At kunting pagkakamali mo lang ay pwede ka nang madulas, alam mo yun, nakakapagod. Guys, dito na kami sa station 2 po ba to? Nasa station 2 po kami. Buti na lang merong tindahan dito, so kailangan mo na magpahinga. Ayun yung falls yun. Actually dito sa dito kasi mapag sky view po. Ayun po yung sky view. Wait. Nakakapagod. Sobrang nakakapagod.
Nakakapagod talaga. Ano tayo mag-overnight? Nakita ko na yung falls. Ay, yung falls oh. Yun ba yun? Anong falls yan? Anong falls yan? Buko ulit. Hi sir. Oh. Ayun na yung falls oh. Anong falls yan? Ha? Yung sa mga taong naku-fall, hindi sinala. Iniwan, pinaasa. Hindi kasama sa... Ay, mahirap pala. Wait. Oh my God! Sabay. Oh, yeah. Ay, ito talaga siya. Adventure. Isa-isa lang daw. Video pala to. Video pala to. Oh my God! Wow! Oh my God! Oh my God! maraming falls dito, bali 7 falls yung makikita mo. Ang gubat dito, ayos naman.
basta marunong ka sa gubat. Yes. And then kung sinasabi nilang off-grid na tinatawag nila na walang kuryente, yung self-supporting ka, sabi nga na nature's provided. Lahat pagkain mo, tubig, etc. nakukuha mo dito. Kaya wala kaming problema dito. Yung boring, hindi ka siguro boring dito. Pero mas okay kasi ano, parang tahimik, di ba? Unang-una tahimik pag walang tao. And then pagka dumating may mga turista, mga mountaineers. Ayan na, may social communication na. And then hindi ka rin maboboring kasi alam mo kung ano nangyari sa labas. Ngayon kukonfirm mo kung ano yung nangyari. Minsan nga naiinggit sila naayos ko na rito. So paano yung communication nyo doon sa... Ang communication namin, bali bababa kami. And then mayroon akong FB page para sa mga mountaineer din at yung mga group na pupunta rito. Doon ka nagbubukas ng account? Ako doon, every time na bumaba kami. Siguro in 1 week, 2 days kami sa baba. Okay. Kaya naman kami rito. Especially weekend talaga nandito kami. Dito? Weekdays, nasa baba kami, mga 2 days kami doon. Pag wala talagang tao, walang contact. Kasi ang ginagawa nila, kinukontak kami sa messenger. O sir, aakyat kami ng ganitong day. Pwede ba kayo? So ang gagawin namin, kahit ilan sila, basta importante may tao dito, nasa tindahan, nagpo-provide kami ng services kung may provide namin. So anong kailangan nila? Sir, kailangan namin ng alak. Pwede kung kayo na lang mag-ano. Sige, pwede. Ganun lang. Kaya, okay din. Pag sa amin dito marami pong tao. Ay, mas maraming tao. Kasi, yung water naman po medyo konti na lang. Pero mas marami pa rin maraming umano kasi may event na nangyayari, especially Holy Week. May event na nangyayari dito. May yung mga organizer, yung mga coordinator, pumunta sila dito, nagpaparapel sila, hindi nagpaparapel. O kaya may passion. Saan po ang rappelling dito? Diyan. Ito ba yun? Yung starting point dyan, pababa. Dito rin That is 120 feet. Taas? 120 feet yan. And then, hindi naman gano'ng kataas, tama lang siya. Ang pinakamaganda doon kasi, nagrarapel ka, katabi mo yung falls, diba, tubig. Yun ang, tapos yung event, yun, pagka gano'n, marami talagang tao dito. As in, yung mga local din, pumupunta rito. So, okay, pag kunwari may nag-over nito, maraming tao kuya. So far, wala namang gulo, gano'n. Maingay lang, let's say sabihin natin na yung kantsawan, pero kasi explain ko naman sa kanila, pwede kayong mag-social na hindi nyo ka-group basta with respect at kung iimbitahan kayo. But if you're not invited, hindi mo naman kailangan na makapag-social group, especially kung mga babayan. Medyo kailangan magkaroon ng respect tayo. Ako na rin nag-explain sa kanila. So alam nila kung ano yung do and don'ts dito sa especially yung babasag ka ng bote, ayaw ko niyan kasi makakasakit yan sa amin. Tama. Pagkalasing na, mag-ingay ka, sumigaw ka, ilabas mo yung sama ng loob mo dito, etc. Magmura ka, walang titigil sa'yo. May katanungan kaya yung mga kubo dito, magkano po yung cottage tapos yung kubo? Ang rating ng kubo dito actually, dito sa amin is 400. Dito sa line na to, hanggang sa kabilang campsite, yung tinawiran na ng kulay doon. Dito sa kabila is 500. Hindi kasama yung cottage. Ay, may lamesa. Iwala yun sa kanila. Ay, wala. Sa amin dito, pagka nag-rent ka ng kubo, kasama na yung cottage? provided na yung cottage. Kasi hindi ka naman makakain kung ano yan. Okay, mahirap yun. Common sense na lang yan. Paano man makakakain kung wala kang cottage? So nagkubo ka nga, wala kang cottage. So especially mga cottage, talagang cottage. Okay, last question kuya. Ano po pala pangalan niyo kuya? My name, yung name ko is Florence. Okay. Apelido ko is Florence yung... Ano? Florence. Flor. Tapos yung kasama ko, Asawa niyo? Yung asawa ko is Elsa Refraction. Thank you kuya. Sir, yung isa teacher din. Pataba din. Sana all. Amazing! Vlogger. Hello. Good morning guys. Hi. Ito po, almusal na namin ngayon. Hello.
Hi. Si Sir... Pangalan niya, Sir? Kuha nga naman. Okay. Kayo, Sir. Pangalan niyo po. Vlogger. Vlogger kasing Vlogger number 2. ito po yung organizer namin. Si... Sir, Pangalan niya, Sir? Sir Gio's Linya. Ay, Kiko Bino po. Morning, guys! For the food. Sige yung food natin. Sana all. Rating drone eh. Great morning and day na kahit maulan, Lord God. So blessed. So Lord God, mga taong nakasama mo sa Lord God. Good morning. Happy birthday ba? Happy birthday to us. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta, Sir? Okay. Pupunta po kami ng... Anong po kayo, Boracay? Buruwisan Falls. So, meron... ilang minuto ba yan? Ha? 20 minutes lang. Ito yung dagat. Tubig po. So, ayun po, tatawid po kami sa ilog na yan doon sa kabila. So, yun, kailangan namin tumawid. So, kailangan namin magdala ng kaputikan kasi hanggang ngayon ay umuulan pa rin. Walang tigil yung ulan. Kaya, nakakatamad mag-vlog. Guys, tatawid na po kami dito sa tulay. So, kailangan namin tumawid kasi nga delikado po pag-tibula kasi malakas yung power ng water. Naging cellphone ko. Hello! Oh my God. Wait. Wait. Kailangan ko huminga.
sa falls ng Byaheros. Organizer namin. Sige pa. Kaya. Tayo na ngayon. Ganun daan. Saan ang daan? Diyan? Diyan natin dyan. Pero dito na tayo. Saan? Maganda? Saan banda? Ano? Yung tayo ito ba? Sabi ni guys, pwede kung sana dyan. Wala kasi ba hindi kaya ano? Sabi na sila. Sabi na baka maano kasi. Ako hindi ka kang hindi. Kailangan ko muna. Kailangan ko muna. Wait. Kailangan kong huminga. Wait. Ay! Inasat guys. Mark! Out! Marami pa. Wala na po. Pakisensya pa rin. Ako naman hawak. Oo, buti nauna tayo. Maraming tao.
Daming tao. Hello! Welcome to my YouTube, bro. Vlogger! Baba na sila. Hello! Enjoy! Enjoy! Vlogger!